guys. Here volkwagen passat kini. Palit tayo ng clutch master cylinder. Kanyang clutch master cylinder bigay na po. So free na yan, free tension, bigwato na yung flathead screwdriver dre simple na sa ganyan lang siya dito sa kabila pins like 4 pins na po ito po yung kanyang anapakan yung ito po ang daya start niya. Naka-target ito doon sa kabila. Okay.
So, click siya. You should hear click. Ganyan lang po kasi medyo, no? Like that. And then take this out. Yung rubber niya dito, kailangan dito ilipat lang natin sa dito. Pagtanggal nito dahil pagka nandito sa kabila minsan natatanggal din. So ganyan siya, doon na natin ikabit talaga kasi baka maano dito. Okay, so ganyan lang po yung pagkabit. So ibabalik na natin itong ano, kanyang clutch pedal. Siguro yung kanyang stopper dito, talaga yan dito, kailangan dito yan. Kabit na natin. Yan. Okay. Dito naman tayo sa pinaka-challenge. Ito nga rubber dito. So dito ito. So nakita nyo ng fiber, ito lang siya upwards, and then once you put it on, then get the retainer pin on the lock position.
engine. Okay, let's click that pag-bleed yan, kailangan solid siya. Yung lalabas yung fluid. Solid. Close. Light dito. Okay, tingnan natin kung madilit dito. Airbag reset.
jump, yeah? Okay, listen. Here. Like, when you're going to release the brake, clutch pedal, yeah? Slowly, yeah? Not not very quick because it will destroy the, you know, the input shaft. Yeah, and then just in case, just get rid of this stone. Very heavy to spin, you know. Okay. Go. All gone, yeah.